Oh my god, I like when you don't have hair on. It's really soft. It's soft, there's no poking. Like kissing a butt. See you later. We'll talk to you later. Some kind of later. No, I will talk to you and I will go over there visit you. Ampalaya. First time ko tong ano ng ampalaya. Sarap. Good morning, Philippines! Good morning, guys. Good morning, everything. Nilabas ko siya mga ka-everything. Sana mabuhay. Ang buhay-buhay po. Ito, lumaki na talaga. Look, lumaki na guys. And there is more branches, and look. You know what? I think I'm gonna cut some of the branches. This one here under, it says cut. Ika-cut daw yung palabas. Oh, there is another one here. May dito pa. Cut natin yan. I don't need any more branches down there. And I will cut this one. And also this one. And alin ba yung ika-cut ko? Ito. Yun. And this one. It smells lime, guys. Slimy. Lime. Yun lang. Nagtira lang ako ng mga yung ito. Maliit o na. Ito. Dyan. Hi, Roxy. Hello, Roxy. Did you eat your dindin? Han? No, She did not. You don't eat your dindin, love. Why you don't eat your dindin? Why? Go eat your dindin. Go eat your bitter melon. I will harvest it tomorrow. Say good morning, everything. Good morning, everything. Very energetic, huh? Yeah. What's wrong? Did you thank her for that thing she sent you? Oh, Amy? of course. What will I say? Bye. Kumusta po yung buhay natin dyan? Ako naman, ito pa rin tayo. And ngayon, wala na kasi kaming ano, guys. Magluto ako ng ano, munggo. Munggo maaga para makapag ano si Tami. Oh, let's see kung may munggo pa ba tayo. Let's see. Parang wala na ata ako ng munggo. Meron pala ako dito. Nakalimutan ko. Oh, squid. And also, meron tayong sardinas. I don't have a munggo. Guys. Honey, I don't have a munggo anymore. Si Gigi. Come here, put a thing now in your bread while it's hot. But somebody is super duper cute right here, right now. Look. Han, somebody is super duper cute. Super duper, super. You're such a cutie. Yes, you are. What did you do to the cover, little boy? That's not what I wanted. I covered the couch. Go, magkape tayo, guys. Let's have a coffee and a bread. Honey, I love that face. I wanna mush. Look talaga. I wanna mush the face. He's a mushable. He's watching carefully. You'll see when your bread's ready. He's naghintay yan sa ano ko, guys, bread. Hello mga ka-everything. Pasensya na, hindi pa ako ligo. Hindi pa ako naliligo dahil mamaya pa. Aalis si Tamimoy. And lapit na siya umalis. Maliligo pa daw siya. Ako naman, gagawa ako ng salad para madala niya sa isang bahay. Kasi matagal pa kaming hindi magkita sa Lunes. Anyway. Pasensya na guys ha, wala masyadong ganap. Ginoo ko. Muntik na akong nasagasaan.
Because he's starving. Just tuna fish. You're leaving me? Why is it I go tuna? to shower. Why is it tuna fish? We should have tuna. Kiss! We should have made tuna fish. Got it? Oh my god, I like when you don't have hirang. It's really soft. It's soft, there's no poking. Like kissing a butt. Is that it? Yeah. That's it. No, you can do it. There's more. Do you want tuna fish, hon? So, gusto ni Tami ng tuna salad. So, I'm gonna make tuna salad. My baby. Alis na si Mister. Nag-defrost ako ng ano guys, isda. Itong isda. Ito siya. Lutuin natin ito. Ito yung isda na niluluto ko na paksiw, pritong paksiw. Anyway, napag-isip-isip ko ba, tinitignan ko tong living room ko. Itong couch na ito is sobrang lapit sa TV, yung ano nilagay namin dyan. So, I don't know, naisip ko na i-move siya dito konti. My stomach hurts because I feel like so alone. No, don't hurt me. You won't. I feel so alone. You feel alone. You're not even. I didn't even leave yet. I know, but I feel already like so empty. Even my stomach, it feels empty. Like you're hurt. Hurt, hon? I don't feel empty. You need to eat more. No, it's not about the empty food. It's empty about like... Why you're laughing? Why you're laughing? Huh? Amusing? Am I amusing to you? Do you love my craziness? It makes you smile, right? Sorry, honey. Han, I make you smile, right? Sometimes. But I guess I should take a sweatshirt just in case. what is cold night? You said it's never winter yet. No, but you don't know what happens. I'm guessing I should probably take it just in case. You don't have a sweater over there? Anyway, guys, my husband is leaving me. It's really hurting me. And this time, it will be days. It will be 4 days. I won't see him. Don't forget your ano. Yeah, it's a fact check. Don't forget your wallet. So ito yung ipadala ko kay Mr. Oh my God, this TV is very noisy. They're always fighting. They're fighting and fighting. They absolutely do matter, and I do believe. Nag-aaway na itong mga... Ay, nako talagang buhay na to. Pati ako napiktuhan. Pati si Tami, ako at si Tami napiktuhan na kami ng mga balitang ito. Ito yung ginagawa ko, guys. Kasi, sabi pa ni Tami, i-transfer mo yan. Huwag daw ilagay dito. So, yun. Na-transfer ko siya sa bag na para yung mga maginaw na pagkain hindi masisira. Andito lang siya. So, yun. Iiwan akong nag-iisa. Bye, Abs. Bye, Bips. Love you, I love you too. See you later. We'll talk to you later. Some kind of later. No, I will talk to you and I will go over there visit you. It's gonna be forever not seeing you. It feels like forever, 4 days. I'm going over there for sure. Oh, I don't know about that. Yeah, yes. But Okay, let me carry the other one. So we're not gonna see Tommy for days. So we're gonna miss him. Should I leave you on How the about, huh? Should I leave you on the mat? Is it nothing left over there? My wallet is not there. Oh, see ya. It's a counter, you don't get it. That's what I did. Wala pa rin tayong ligo. Pero guys, hindi po ako mabaho, ha? Please, wag niyo akong i-judge. Don't judge me by its cover. The cover is not what it is. Ay, kahit ano na lang yung naiisip ko, guys.
nakapag-edit ako guys ng isang video. Hindi ko tinapos yung isa. Sabi ko, magluto tayo ng isda para masaya yung buhay. So, lilinisin ko itong isda. Masarap, masaya yung frozen. Ay, frozen pa talaga siya. Frozen pa guys. Ilagay ko lang siya dito para mag-dispose talaga siya ng maigi. Hala, uy, sana meron pa akong ginger. Lagyan ko ng maraming garlic at onion at ginger. And then, magluluto tayo ng gulay. Meron, ma-i-harvest natin, guys. I-harvest. Meron tayong ampalaya. Yung puwit ko ba? Ang cute tingnan. Ang puwit ko, guys. Original po ito, guys. Original tandok. Hello ko. Wala yun ako magawa. Ganyan yung buhay, guys, kapag yung parang nasisira yung utak mo. Kausapin mo na lang yung sarili mo, guys. Huwag mo lang awayin kasi ako inaaway ko yung sarili ko. Talagang inaaway ko. Hindi ako nag-joke. Kapag wala si Tammy, yung kaaway ko is yung sarili ko. And yun. Ito na yung isda, guys. So, ang gagawin ko is ilalagay ko lang itong mga sangkap. Ang bango. Naamoy ko ng paksiw. Smell paksiw. Ilagay natin si garlic and ginger. Suka. Maraming paminta. Tuyo, guys. Tuyo. Kayo nang bahala sa tuyo. Hindi ako mahilig mag tansya na lang yung ko. Oil. Olive oil po yung gamitin nyo, guys, ha. Olive. Wag yung And, ito siya. Meron na siya, diba? Kung meron kayong lime, pugtaan. Wag yung lemon, lime, or calamansi. Yun. Pero wala akong lime na yung pugta. Na lang itong nasa galon. Nasa ito nga. Lime. Lemon. Pero gusto ko talaga lime. Ganutuhin nyo lang, imimix. And, lagyan nyo ng kaunting asin. Bakit? Bakit ba? Bakit, Papa? Mama? Yun, di ba? May asin na siya. And, lagyan natin siya ng tubig. Kaya, lagyan natin ng asin kasi lagyan natin ng tubig. May toyo siya, di ba? Maalat na. Hindi naman siya sobrang alat. May vinegar. So, lagyan natin siya ng tubig. Konting tubig, guys, para yun. Tansya lang. Kaya ako, mahilig ako magtansya. Yung parang nakasanayan ko ng magluto ng walang yung timpla mo is tansya na lang. So, anyway, galing ako sa labas. Pasensya na, guys, maingay. Nakapag-harvest tayo ng talong. Look at this talong. So, yun siya yung harvest natin, guys. At saka, ampalaya. Look at that. Meron tayong ampalaya at talong. And meron naman ako dito din. Marami tayong harvest this time. And yun, ito, magpakbit tayo, guys. Pakbit. Meron naman akong bagoong. Yan, ang dami nating string beans this time ba? Every time na magluluto ako, guys, na wala si Tammy dito talaga, guys. Yung guilt ko talaga is kinakain ako ng guilty. Kasi nagluluto ako, nawala siya dito, magustuhan niya itong gulay. Pero yung isda, hindi niya, okay naman sa kanya yung isda pala. Pero hindi naman sobrang okay na okay. Pero yung gulay, okay siya. So ngayon, nagigilty ako umalis. Pero pinabaunan ko naman siya ng salad. Puro salad yung sa kanya. And may pork, may isda. Ano pa ba yung pinadala ko? So yun, okay naman siya. More! It's atsal. Iba itong atsal na to. Sweet. Walang lasa. Yan siya, atsal. Harvest. Naprito na siya. Parang yung oil na lang yung natira, diba? So, yun. Ang bango, guys. Grabe. Okay. Ilagay natin ito. Gisa lang naman ito, guys. Simple lang naman ito, guys. Simple lang naman. Gisa lang. Uy, may problema na. And then, ilagay natin si eggplant. Gisa pa more. Masarap pala talaga ito, guys. Uy, itong ano ba? Itong ginagamit ko. Masarap talaga siya.
No joke. Hindi po ako nagjo-joke. Ilagay ko na si ano guys, para naman hindi sobrang hilaw. Yan. Ito, bagoong. Lagyan na natin ang bango ng bagoong guys. Meron naman akong isa, bumili ako ng isa nito kasi sabi ko, yun, tama na yun. Tapusin ko to guys. There you go guys. I'm done cooking with gulay. Pait siya guys, pero ang sarap pong pait. And then ito yung isda natin. Yay! Kain maaga yung kain natin. I'm going to tell Tommy that I'm eating early too. Early dinner. Well, actually it's 5 o'clock, so rice is life guys. And then, meron akong suka dito. So, yun lang siya. Sarap ng gulay. Magkamay po ako, guys. Kasi, masarap magkamay. Ampalaya. First time ko tong ng ampalaya. Sarap. Ito na talaga yun. Hindi na mapigilan, ha? Hindi na po mapigilan yung harap. Ang sarap, guys. Gulay, sarap. Pakbit talaga yung lasa, guys. Sarap. Yung ulam ko pala, guys, is paksiw prito. Paksiw na prito siya. And yung gulay na galing sa garden. From garden talaga ito lahat. Hihilo ako guys. Alam nyo ba na every time na may hihilo ako, ang naisip ko, walang lindol, pero ang nasa isip ko is itong mundo, ang earth is umikot-ikot ng malakas. Yun yung naisip ko. Kaya, kapag nahihilo ako, lalo't dito lang naman ako sa bahay, yun yung talagang naisip ko. Wala namang lindol. I think yung earth lang talaga. Yung earth is my problema. Siya yung nagpahilo. Siya yung umikot-ikot. Masarap. Sarap talaga. Ang sarap ng ang palaya. Naging mapait yung masarap. Ako mahilig ako sa palaya talaga. I'm going to watch a movie tonight. You know why? Nanonood ako palagi ng news. Nabuburing na ako. Ang fake news is nagkalat sa buong mundo. Kahit yung mga kapitbahay natin, fake news yun. Di ba? Ang bilis mo kumain ng isda. Paminsan lang kasi ito mangyayari. More rice, guys. Gusto pa ba ninyong pumunta dito sa Amerika? Ang ingay dito.
Kung hindi ka nanonood ng mga balita, hindi mo talaga mamalaya na maingay. Pero kapag nanonood ka ng balita, ang ingay-ingay. Sarap. Kami would love this. Gulay. Sarap ng palaya. Ang pait. Ang sarap. Yung ampalaya ba, parang buhay. Mapait siya. Yung buhay kasi mapait yung buhay. Hindi masarap din at the same time, di ba? Kahit dyan sa Pilipinas. Ito yung nakaano sa Pilipinas. Busog ako. Kahit mahirap yung buhay dyan. Pag time to ano na. Tambay-tambay ka ba sa harap ng bahay, puro ng bahay, kapit bahay. Hindi ba makakalimutan mo yung problema? Kahit mapait, masaya. Yun yung ano dyan sa Pilipinas advantage. Dito pag mapait, mapait. Pag masaya, masaya. Ano? Hindi ka makatambay sa labas. Makatambay ka sa labas pero wala kang kausap, sarili mo lang. Anyway, busog na guys. Thank you for watching. Please share. Hello guys. It's 7:30 na guys. I-end ko na tong vlog. Kararating ko lang galing nag-ano ng basura. Roxy, you don't eat your din. Anyway guys, I'm going to end the vlog. Maliligo lang ako. And I will see you guys tomorrow. Please don't forget to like and subscribe sa channel natin. Bye guys. Meron pa akong gagawin din dito. And maligo ako. And I will see you guys tomorrow. And yun. See you bukas. Bye. Good night guys. Good night.